Kuan ka ng kani namin ni pare sa buwad. Buwad ba buwad? Sa ko na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. So padiha naka-subscribe, balig lang po kung subscribe sa channel ug ganahan pud mo. So maka-update sa mga video dari sa Manila. Guys, mapay paghumana ho og panglaban ang laba ko kaya haman dininggi ana-ana magamang panglaba kay rong di kadyo daghan man ang kada bulingon namo among labahan. So naglaba-laba ko guys, walay ko maana dari nga kanang magtambay-tambay ko mo nang sa ali nga si Jaco ni mula bayin ko ako nalaman kay dili ko ganahan guys ug kanang wakoy buhaton. Shout out day ko ni Aloha Bisaya Pilipinas. Salamat kaadyo kay si Jamanay ning puno na pamasahe padung sa Manila anja. Si KitKat, salamat kaadyo po nimo ug si Ma'am Ginaida, salamat. Ni Ma'am Linda Madison, salamat from Georgia, USA na si Ja pero tagalubok. Salamat kaadyo nimo Ma'am Linda Madison. Dilia Rinigado, salamat kaadyo nimo Ma'am. Salamat pud kaadyo ni Ma'am Lisa Tagaro August. So sige na sa kanang panawag lagi na mo dari guys kanang sige sag update, sige sag pang kanang mag video call manawag ana. Salamat kaadto sa imong pag-update namo dari anja sa imong pag subaybay pud sa among mga video. So, salamat kaadto inyong tanan sa inyohang way pagsawang pag kanang subaybay anja. Salamat pud kaadto ni Ate Rhyme sa iyang kuan lagi dari kanang mong ipagpudyo dari og ni Ate Bibi og ni Ate sa di na ko mag-ati ni Rosalie. So na sila diri permina mo manawon jud niya diri sa mong gipuy-an. So kani si Lisa Tagaro August from taga Pilar na day si Ja na si Ja sa Switzerland. Hi ni mo ti amping diha ja amping mong tanan nga nani nga buhi pud ng taon mo sa gawas ja malagi na kanang dugot pawis lagi pud ang atong kanang pagpanarbaho diha di pud kaadyo lalim ja. Salamat kaadyo sa inyo mga gi-share nga blessing ni Tiri nga dako na kadugtabang. So dako na kadugtabang nila ni Tiri sa iyang mga gastuson dari lagi nag-check up namo kay di malisid man po dari guys magpa-check up ka og public kay naman si mga bayad kay wa pa man lagi mi naka first time pa lagi namo ni ja. Ang ijahang tuduy ko guys is 4,000 kapinto nakabutang ang presyo. So kada check up de dari mo gastos pa mi kay wa pa lagi may white card nga gitpass dito sa heart center. So gastos pa kaadyo ang among pag sikan opinion dari sa heart center pero laban lang gihapon ta guys. Mahaw ta di gipalit nga kuan nga ng bulanghoy diyan gisigangan si Tiri ka ng way dahon-dahon. Good morning na tong tanan guys. Just Tiri guys. So good morning guys, mahaw tayo Enzo. Na unag pamahaw si Limbohol kay mo trabaho. Sa Joko na siyang trabaho. Nakatawa magalibol. Pagluto na kag sa junad to. Muna ito, at may katagbo. May katagbo ni kalimbol. Diyan okay ra man ka nimo ni Tiri nga dyan sitwasyon karon. Okay ra nimo. Di nimo alis das Tiri nga. Ore magagad. Ha? Ore magagad. O ginore magagad jud nga kamo jud nga pero di ka mo suko di ka talaga susuko hanggang sauli hanggang sauli di kaya susuko hay baw ni ja ikaw may iputan ha Ikaw susuko handa ka bang alalayan at alagaan si Tiri habang buhay? Char. Buhay trabaho. Char. So guys, maglaba-laba-labas ako dari guys kay mabubuang talaga ako pag wala akong ginagawa. So dito ako naglaba sa baba. Isang suot lang naman to guys kasi yung sinuot namin to nung nagsimba kami ng Quiapo. Kasi hindi naman to masyadong madumi.
para kasi akong lalagnatin guys pag nakaupo lang ako, nagbabara yung ilong ko. Gusto ko talagang napapawisan ako. Paano naman ako papawisan dito? Wala naman akong garden. So namimiss ko na talaga doon sa Cebu guys. Saka namimiss ko na rin si Nicola at saka si Cristel. Pero lagi naman kami nagbibideo call gabi-gabi at saka nagtatawagan. Kunting tiis na lang guys, matapos na rin kami sa dito ni Terry. Hindi naman kasi pwedeng iwanan ko siya. Dahil alam niyo naman na mahal ko yung mga kapatid ko. Saan man kami nagtutulungan talaga kami. Tsaka hindi rin ako mapakali pag hindi ako masamahan si Terry. Kasi alam naman ni Terry na mulat nandito yan sa akin sa Maynila noon. Talagang alaga ko yan siya. Kaya pinapapunta niya ako dito kasi alam naman niya kung paano ako maasikaso sa kanila. Talagang inaasikaso ko sila kahit meron akong pamilya na asikasuhin dapat, pero malaki na rin sila. Malaki na rin si Cristel, kayang-kaya na rin niya. Si Cristel na nagsasabi na pupuntahan ko yung tita niya kasi naawa nga siya. Mahirap talaga dito guys pag si Alex lang kasi hey guys, diyan na kay mi og tricycle pero pwede ra man pud na mo sak lakawon. Ja sa kailaman mi guys kay si Terry lagi among kuan nga among isuro sa dato sa botanical garden. Ja aran deu hara majinuon kaadto. Kay at bang ra man pud dari sa among gipuy-an, ja kay di lagi na mo pwede nga pa kapoy-kapoy ni among pinalanggain taon among Terry. So tanaw natin dito guys sa Botanicals Garden. So guys, nandito na kami. So yan I love Mandaluyong. So mayroon din kami taga Bohol din yan. Ayan siya So yan guys, ang ganda ng nila dito guys. I love Mandaluyong. So marami pala dito mga swing. Ayan sa mga bata, mga palaro sa mga bata. So para kami mga bata dito pala. So, pahangin lang kami dito guys para malibang din si Terry. Para hindi naman kami laging nagmumukmuk doon sa bahay. Piso ta! Ay, magduyan ta! Bawal pala doon yung pagkain! Bawal pala yung pagkain. Gutom pa naman kami. Ayun pala yung buntis ka. Hi. Buntis kita po. Sa una pa. Karon? Hala. Tuwa na. Guys, nademigi kami taga. Hi guys, taga-anuling guys. Taga-anuling. Mga bisajang dako. Bisajang dako. Salamat sa inyong pag-hitig na mo. Lagi dugay ro. Ta kasi mag-10 Hindi ko pwede mo smile kayo. Ako yung ipon. Sige sa te. Okay ba? Nakita mi dori. Proud Bohol. Bisda ka mag-live. Kuan ka ng pangag. Kami garden di ba Pwede mo smile kayo pangag. Sit na dani mo. Pwede ko. Mura ba ito kinaog sige. Hi Flor. Di ano mi dire. Nakita mi dari dyan. Dastiri Tokong. Yan si My loves. My love Sally. Dari rami guys kay wala jud milain nga mapuntahan. Siguro ka Nasa sila. Kaso bawal areman. Anang Ato tao. magngaon tamig mais. Ya nay bawal sa nagsudari. Baka mayroon nakakilala nito, taga Bohol pala to. Saan nga sa Bohol? Tangkin mo muna yan. Saan sa Bohol? Saan nga?
Dun sa San Miguel Ball. Sa San Miguel. Kayo tatlo? Buhay San Miguel? Shout out ka sa San Miguel. Kamag-anak ko San Miguel. Anong ay, ano apelido? Guhil. Guhil? Guhil? So, Guhil daw siya guys. So, nakilala kami itong bata. Taga Bohol din pala siya. Hindi kayo, taga saan naman kayo? Ay, nahiya ka pa nandito ka na sa makikita ka na sa buong mundo. Ay, sino sa taot mo, mama mo? Makita mo dong sa Sa taot kanino? vlogger mo good ni dong. Makita mo sa ako andong sa YouTube. Saan ka? Tanaw mo ha, Sino Ija. sabihin mo doon? Sa ano? Subscribe po Sa mo. Bohol. Wala. Sino yung shout out mo, pangalan? Mama mo or sino? Wala eh. Ay, wala. Hindi ka marunong Hindi ka marunong mag-Bisaya. Hindi ka marunong mag-Bisaya. Marunong pero makita. So matagal na kayo dito? Ilang taon na kayo dito? Ano mga... Tanggalin mo yung business mo para makakilala ka nila na ano. Wala mo itaw ni Papa, pagalito pa ako. Sino yung papa mo? Si Margoy. Jimar Gohil. Mga taga-Bohol kami. Ang dami nanonood sa Saan yung papa mo ba? Security guard. Saan? Hindi alam. Paano? Security guard, di mo alam. O shout out ka sa papa mo. Papa daw niya security guard. Ano pangalan? Jimar Gohil from San Miguel, Bohol. Taga San Miguel, Bohol sila guys. Ganito? Upaw. Magsiki ko ang sama ka. Ayun madaldal talaga yung mga Bisaya eh. Ngole na Bakit di naman kami friends ng papa mo eh? Hindi kami friends ng papa mo. Nahilom naman. Hindi. Kala ko ditong bata. So, taga Bohol pala din to. Tapos, narinig niya kami nagbibisaya, lumapit yung bata. Yung mama daw niya nasa Saudi. Ano pangalan ng mama mo? Shout out sa mama. Shoutout na. Ano pangalan ng mama mo? Ano pangalan ng mama mo? Ano pangalan ng mama mo? Sabihin ko dito. Ellen. Ellen da Hel. Ano pangalan? Apelido? Hindi ko alam, Ellen lang nga ako. Ay, hindi alam na apelido ng mama niya. Pero ano apelido ng papa mo? Guhil daw yung apelido ng papa niya, taga San Miguel. Di, tanggal na imong mask di araw makita ka di. Ay, hindi mo mas. Sa karidyo good ana ra good. Dili na. Para makita Pero ka ng makita mama kasi mo. mama. Tsaka sa iyang mama, si Mama Hilin niya, nasa Saudi. So, lumapit sa amin dito dahil alam niya na Bisaya kami. O, sige, sabihin mo sa papa, mama mo. Hi, ma. Ay, mga shoutout, panoorin mo. Naman. So, nag-iwan kami dito ng mais. Kasi bawal. So, thank you, mama. Love you. I love you. Love you. I love you. Ay, ikaw din Bye. maganda. Love you. So, dito kami sa may... Bye. Ay, ingat kayo. Thank you. Bye. Ang ganda niya. Hello guys, Ano na ta guys? Guys, umuwi nami guys. Salamat kayo, Marisol. Salamat. Bye bye. Namuman magud ko ninyo. Oh, mubande ka? Oh. Dito guys sa may Mandaluyong Medical Center. So ayan sila naglalakad Nami dari guys ay nang 1 mi ka nang namrit miog. Mais kay dito miog ka ng sa to botanical garden, di man makasagad ang mga pagkaon na to. Nagdaon tami dani dito kay ron tumi mga on sa wala makaon kay bawal ang pagkaon sa ilang garden. Ano po ninyo lumag? Kaya nga nahilom na. Gustahan dahil itong kaan eh. Wala matarot sa mga pag Aso dito yung kaon sa pastahan. Nahiluman dyan. Di anaming Bagang man. may ipatos malit sa nalingaw mi dito guys kay panginhangin lagi po mi dito kay di po ni pwedeng magpudyo dari kanunay sa sud. Murang ga pwede naman mi dito ha. Pwede naman dilakon gusto mo. Garo dito magutagikan. Garo nga untag mais. Gani harang inita pa ni. Nabugno na dun ni kay di pabilin dito sa gate. Kay bawal di ay nga ma'am. Garden man to. Bawal Kaya na mga na doon. magkakalat. Basura. Diyan na may bantay. So guys, mo na yung video ko ng lawa kay wala gina narap pa mi dari sa sugod ga ko anja wala gi garden dari hang gardenan wala gi mao asa ko dari mananong ang kana bitaw ko ni jag kanang asa ko pwedeng manggarden. Kay mananong ko dari ja wa may di ma
Puro bay may nagpujo dari. Puro bay may nagpujo. Puro bay ang nagpujo dari. Puro bay. Puro bay ang natawa sila. Saba na po ko dari sa mga viewers. May Like balik. kasanggan, kung siminto. Puro bay lagi. Puro bay. Namujo dari. Way kuan, way juta. Di ba? Puro bay. Way bakanti, puro bay. Way bakante, puro bay. Way kamunahan. Pwede atip. Mak. Pwede man tang nakay ko sa Hangin. Ay, hang. Pwede man di panghalo dito sa bit, dito sa bus. Atip Mananong natin. kami mag ha? Ada manas kasara man ni. Okay ra ni mo tara sa vlog. Oh, mga plays akong vlog. Kasi guys, mga to yung video ko lawan sa amping tanan ug ampo. Nya salamat kadun yung tanan sawang lang sawang panunood sa anong mga video namin. I love you all. So guys, nagluluto ako ng pitso ng manok. So lalagyan ko siya ng sayuti at saka sayuti lang. Guys, nagluluto ako ng ginataang pitso manok na nilagyan ko ng sayuti. So yun yung hapunan namin ngayon, guys. So pinaano ko na sa guys, kaya meron pa naman ako yung katanggata. So ilalagay ko pa yung katanggata, guys. So dito walang problema sa gata dahil mayroon ng pwede kang magpaano na siya, guys, kanang yung ginata na, ayan oh. So yun ang ilalagay ko mamaya pag medyo maluto na yan siya. Madali lang dito magluto kasi nandyan na lahat sa labasan yung mga lulutuin. Saka hindi ka na mahirapan sa lahat ng pangsahog nandyan na. Kulang lang dito ay pambili. So yan ang niluluto ko, guys, kasi yan yung request ni Terry. Gusto daw niyang may gata na manok. So sa buhol, yung halang-halang ba? Halang-halang. Kaya nilagyan ko ng silid yan, guys, para maghalang-halang siya. So dinamihan ko na yan para lahat na kami dito makakain, sila Ate Bibi at saka sa Sali. So hintayin namin, guys, may maghapunan na kami. Ilagay ko na yung gatang-gata. So pakuluin ko na yan, guys, kasi maghapunan na kami. So maraming salamat. Thank you for watching. I love you all.